Hello mga ka-explorer! Welcome po kayo sa channel ko. Tara na at explore na natin to. Open na natin yung app. So mayroon tayong pagpipilian. May gallery, may camera, multi. So dyan tayo kumukuha ng mga picture. Nangyari sa gallery. So yan. Pwede kang bumili ng picture, subukin ng gallery. Try naman natin yung camera. Sa camera naman, instant. So, kung gusto mo mag-picture agad, so, mayroon ding multi. Ang multi ay parang collage lang. Let's skip. Ngayon, try natin mag-open ng isang picture sa gallery. Ayan, pili tayo. Kunyari yan sa beats. So marami siyang option, guys. So mayroon siyang cartoon, comic, flow, stamp, lucid, at marami pang iba. So kung makapili ka na, then click mo lang yung check dun sa bandang kanan. Naman natin yung cartoon. So, ayan ang itsura niya. And pwede mo siyang lagyan ng mga design. So, pwede kang mag paintbrush. Pili ka na ng kulay dyan. Pwede kang magsulat manually. So, sa photo, nangyari ko na. Tapos kung ayaw mo naman, undo mo na lang. Then, mayroon kang pwedeng maglagay ng pang text. Kunyari, parang comic style na text. Try natin maglagay for your appreciation lang sa demonstration na to. So, nangyari ko na. So, parang comics na dating na. Yung photo mo, parang nakasulat mo parang iniisip mo. Ayan. So, ganito na yung itsura niya. Then, pwede ba rin siya i-cut? Kung gusto mo i-cut, tapos i-crop mo. Ayan. Kung gusto mong resize ang picture, i-cut mo na lang. Ayan. At mayroon din siyang mga stickers. Let's say, lagyan natin ng OMG. Ayan. So, mayroon din siyang stickers. Guys. Pwede nga gamitin. So, yung designan, yung picture na nandiyan. Ayan. So, yun yung tsura niya. Ayan na yung finished product. Ayan. Try naman natin ulit gumawa ng icon sa gallery. Kunyari, may photo. Itong purpose na to, nagawa tayo ng icon. Comic pa rin ang gamitin natin ulit. Ito ay para naman sa kung gagawa kayo ng mga profile pic like sa Facebook or sa profile pic na sa YouTube pa rin. Pwede yung gamitin niya. Instead of yung picture nyo, pwede nyo parang comic style. Kakaiba naman. Ayan. Kanyari ito, ayan. Pwede natin. So, ganun kalaki. So, pwede na natin yan. Gamitin pang profile pic. So, ganun siya. Save nyo na yan. Ayan, pag sa save. So ito guys yung pangalan ng application, Comics and Cartoon Maker by GameBrain. So yun na nga mga explorer. Don't forget to subscribe and press the notification bell para sa mga bago nating video.